Good morning mga moms! So simulan na natin ulit ang pagtatrabaho dito sa ating store. So andito ulit si Kuya Rene at ang kanyang anak. Silang aking makakasama. So habang finishing sila dito. Ayan, dito sa ating kusina. Meron na rin dyan. Kahapon nagawa kayo sa inyo. Gwapo niya, no? Suplada lang po talaga yun sa personal, mahihain. Pakimay na lang po yung pader. Ay. Yan. So habang sila dito, ako naman ang dito sa buhangin. Mag-ano tayo, magsasala tayo para may magamit sila pang mix sa semento. Habang nagpifinishing sila. So, samahan niya kami. Yung mga bato-bato na papel na nilagay sa unahan. Yung mga bato-bato na yan. Yan nasa sala dito sa ano. Ay. Pili natin yung gano'n. Manggapit siya. Malapit na ang pagkakang. Simula na ngayon dito sa CR. Yan yung magiging daanan ng pupo. Sabi di. Ha? Uy. Ano mo ko sabi? Diyan yung daanan ng pupo. Ha? Daanan. Doon ang harap ng baul doon, ha? Sinukat ko na yan. Doon. Oo, doon, parap. Ayun. Malalim. Malalim siya, be. Malalim. Butas na. Yan nga. Uy, magmask ka. Baho niyan. Ano ba? Kaya. Baho. Ano na silid? Piling? Ano? Oo, piling. Piling ito? Satu pa dyan lang yun. Kaya, talang ito. Oo. Sibog ka rin. Testing nyo na kung paano na ba na. Kung kuhan, gini ka sibog. Testing nyo na. Kung file na, dili pa nga. Sibog ka rin. Gamay. So hindi pa pahit. Ay, kahoy. Purma. Bangad dyan, pero kahoy. Ano ka naman eh? Parang maluwag na itong lock ng isang pala. Parang maluwag. Lock ng pala. Hop, alam mo na.
Ayan na, finishing na ng dingding dito sa loob. Konti na lang. Ayan. At saka dito sa CR, yung ginagawa ng daan nung pasingawan. Dito na siguro. Ito lalagyan ko ng ano. Diyan ko ilalagay yung mga condiments dito paglutuan. At ito na nga mga moms, naabutan na kami ng ulan. Good thing pa rin talaga, meron na tayong bubong. At least, hindi na tayo masyado magkakaroon ng problema. No, mababasa yung lugar. Tsaka ito, matitest natin kung ano yung mga fault pa. Kung ano pa yung mga dapat harangan, ano pa yung dapat asikasuhin. Ito pala Kuya Rene. Kuya Rene. Hindi ba yung ano mababasa? Ito na ano. Ito yan. Oh, dito. Lalagyan niya ng yero. Oo, lalagyan pa natin ng parang yan pag ano, no? Para maganyan na ng hero. Para hindi mabasa ang kanto. Oo nga, kasi yung plywood lang mababasa agad. So, ganyan lang parang yun, mayroon na parang na hindi. Yan. So, dito muna tayo sa kusina. Hi, Junior! How are you doing? Wow! Okay na siya. Unti na lang. Yung baba na lang. Yung baba, Kuya rin eh. Kahit hindi mo masyado anihin, basta harangan lang ba? Hindi nga naman yun. No. Bakit ba? Mahihain talaga si Junior. Ang galing, diba? Tapos, dito naman sa ating CR, ayan na, nakabit na yung ball. So, pwede na magpupo. Oo. Kailangan lang talaga i-secure maigi yung pagkasimento niya. Tinesting mo magbuhos? Okay naman. Galing. So, yung butas na yan, dyan po yung magiging daanan, no? Tubo na pasingawan. Tama ba? Oo. Dosen eh. Dito na. Ang floor drain. Dito na lang. Iano na lang natin dito. Ganyan, oh. Yung? Floor drain dito sa side. Dyan. Ganyan Idugtong. lang. Pero hindi na natin malagyan ng streamer. Yung salaan? Oh, parang salaan niya. Kasi kailangan ng elbow do. Kasi kung elbow, lilitaw siya, ganyan kataas. Kasi abulin natin yung flooring. Mag-flooring naman tayo. Ay, wag. Oo. So, ang gagawin natin, tubo na lang dyan, ritso. Pag ganun doon. Tubig. Oo. Para dyan naman lulusot yun eh. So, basta yung flooring niya, may... Ito, anoin natin yan ng tatapingan natin to ng kahit manipis lang. Lagyan ng linsa para para yung tubig pababa. Pag ganun dito. Dito siya diretso. Okay. Pag ganun. Hindi na tayo maglagay ng streamer kasi kung maglagay pa tayo dito sana yun eh, ganyan. Pero kailangan Baba. Lubog. baba to, lubog. Kaya ang kaso, hindi naman tayo pwede makapagsilsil dito. Dahil magbumutas na to, ano to eh, septic to eh. Kung dito naman, layo. So, gano'n na lang. Gano'n lang natin dyan. Wala ang problema yan dahil connection naman yan. Doon naman tapon yung... Basta ano lang, magkakaroon dapat ng yung magandang flow ng tubig pababa. Oo, yung pag ganun. Tatapingan na natin ng manipis lang para gumano lang ba. Okay, copy. Para hindi siya mag-stagnant yung tubig. Oo, Hindi dito ma-stop. siya diretso. Okay. Galing. Okay ka lang? Parang pagod ka na. I'm good. Ha? Oh, good. Hey! So, ayun mga moms, konti na lang. Unting-unting-unti na lang. And matatapos na rin lahat ng mga dapat na matapos dito. So, siguro tomorrow, yung iba na lang na kailangan. Tubig, tsaka ito. Hindi na kinaya yung paglipat ng tubig. Hindi na inabot. Yung hose na yan, yan na yun. Dito, kaya natin ito. Pag Kaya natin paplasta. ito na
Yan ang O, ayaw mong bawasan na lang para... Tapos, ano yun natin, puputulin lang naman yan, tapos lagay natin yung tea. Oo. Para yun dito, ano ko na rin siya dito sa tubo nung pasingawan ni Aba. Sasabay. Oo, sasabay siya rito. Tubo. Doon ang lusot ng tubig doon. Dyan sa may ilalim. Oo, doon, pupunta ron. Kaya wag mo nang gawin yung ilalim ng lababo. Ay, ng lutuan. Oo, hindi mo na yun. Tutulingan pa yung ilalim na yun. So, ayun na nga mga moms, no, malapit-lapit na tayo. So, sana patuloy nyo pa supportahan ng panonood ng aking mga video sa aking YouTube at Facebook page. And please, don't skip the ads. Comment down below, like, share, and subscribe na rin sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating page at channel. Maraming salamat! This is Ma'am Shiji once again. God bless you.